Naman kami dito. What's up sa panibago nating video mga bossing? Today, birthday ng kagrupo namin si Alfonso the Great and the one of the pioneer ng crew attraction. Nung nakaraang gabi sa practice namin, biglaan nagplano na mag-overnight chill na naman kami sa dagat. So ay mga bossing, nung nagplano na naman kami na mag-chill sa dagat tapos may kaunting practice. Buti na lang mga bossing, huminto yung ulan kanina. Kaya ngayon medyo okay na yung panahon. Bali, sunduin ko lang muna si Justin kasi sabay kami papunta dun sa dagat sa pinaplanuhan namin. Sakto sa time yung mga bossing, may nag-birthday celebration din dun. Same venue ang pupuntahan namin at invited ako. Bali, bunsong kapatid din to ng tropa ko yung nag-birthday na bata dito mga bossing. Kasi ako taga-pictorial nito every birthday kasama yung mama niya. Kaya ayun, welcome ako sa Lafangan Festival dito. Hindi na namin hinintay si Stephen kasi may date pa ata yun. Hahabol na lang siya mamaya sa dagat. Eh di bahala ka na, basta kami may naghihintay sa amin dong kainan sa loob. Ayun, pagkarating namin dito, diretso agad sa kainan. Siyempre, itong kasama ko, kunwaring nahihiya daw. Pero gutom na talaga siya. Sheesh! Ayun, no? Paldo na naman sa pagkain. Mamaya kasi baba na naman sa kainan at inuman. Maya-maya dumating na ang mga kasama namin. At may dala na rin silang handaan sa birthday ni Alfonso the Great. Magkano entrance niyo? 2H! Bakit 2 Yung sa amin, 80 pesos lang eh. Bakit? Naka-erap kasi kami dito. Punta na lang tayo sa Kuwan, sa Boracay. Entrance doon, 1H lang. Medyo na late sila sa sobrang traffic sa labas mga bossing, no? Pero ayos lang kasi may mga malalamig naman na beer ang naghihintay sa amin mamaya. May dala rin silang maaangang na suka para sa usawan namin mamaya. Eto, pangalawang batch na naman ni Justin. Ipanggutom na mga Pokemon. Dito na 200 entrance. Ang kailang lang. Ay, what is this? Bale, ito yung mga masasarap nating ulam mga bossing at may paparating pang iba. So, ito yung mga ganap namin dito mga bossing. First bite. Gabul. Sa unang subo. Bakit ka sumuko? Pagkadabaan ni. Kadaggan meron nga. Mura mo magdi-mga buhaya. Etong isa mga bossing, nung may pa-travel pa siya sa probinsya nila, eh di siya nakasama sa outing namin. Hanggang tingin ka na lang sa amin sa VC auntie sa Saudi. Sheesh! Baka MG yan. So ay mga bossing, no, di natin inaasahan dumating dito si Doming Z at may dalang manok. Sheesh! So ay mga bossing, no, alam niyo paborito ko talaga yung salad. Dami. Kaya nanghingi ako sa kabilang handaan, kaya ito si Janjan ang daming binigay. Ka-tripping maniniyoy. Ayun, no, baka salad yan. Diyan, lamat dyan na. Thank you, Jad. Eto na naman ang handaan ni Wowie G. The secret recipe niya kung paano magtimpla ng kinilaw na dragon. Syempre specialty niya na may gata ng niyog para lasap na lasap ang kinilaw niyang dragon. Mao din ni coach dahil sa battle gahapon na yan. Eto yung birthday boy mga bossing, no, kasi nakita niya na may camera kaya nagbait-baitan siya dito kunwaring busy, di ba? Busy mo panuway. Kabuya. May inihaw ring manok mga bossing. Eto na pala yung ginawang special kinilaw na dragon ni Wowie G. Yo, what's up? John Pelgilik. Malo niyo ito, Miko, ha? Sa pagtayin natin natin, Miko. Let's G!
Eto mga bossing, late na naman dumating sila Stephen. Na problema sila dahil ang mahal daw ng entrance fee. 200 pesos ang overnight. Aray ko. Kaya ang ratings ko sa beach na to mga bossing, no? 0/1 million. Kasi ang mahal ng entrance fee. Pero syempre, 8/1 million pagdating sa akin kasi 80 pesos lang yun na entrance ko. Sheesh! Hahaha. Eto mga bossing, no? Ang daming kuha ni Wowie G sa dagat. Sarap ng sabon nito pang ulam eh. Meron ko, Brad. Lo! Ayos! Ako mabuson! So ayun mga bossing, no? Game over na si Janjan. Etong dalawa ayaw tumigil mag-email eh, kahit ang sobrang weak nila. Pero eto yung birthday boy, game over na. So ayun, pasin na tayo mga bossing dahil wala na eh. Game over na yung birthday boy. Aray ko. See you sa next vlog mga bossing.